Okay na? Hindi. Bakit? Ha? Oh? Point number 4, Sunset Jaden Michael. Kumang mo lang. Ang sarap ng inig ko. Malayo ka na doon, Sando. Kanina may naglalaro dito. Sabi ko, tayo pa. Ang ginagawa ni Jello dito. Ano yun? Ayun yun. Nakakala ko talaga sa Jello. Uy, yung pwede din din mo Sa pet. Point number 4, Sunset Jaden Michael Icon. meron pa rin siguro pa hindi nakatulad dati na mga Eagles. Tayo na kami. Bakit tayo saan kanina? Matikisan nga mga ayan. Basag. Okay, napasag. Kanina siya. Uy, sa kanila yan. Sa kanila yan. Kinuha nyo. Sa kanila yan. Sa naglalaro. Kinuha mo yun nandito? Kinuha mo yun nandyan? Sa kanila yan. Sam, sino kasama mo? Ang bago hindi ko binuha. Oo, kala ko na. Cruz, John G, at saka Sando. tinawa ka. Tingin niyo. Dyan?